comparison, ito yung luma, ito yung bago. So, itong bago ay mas malapad kumpara dun sa stock na gulong natin. Okay. So, gulong para sa ating Suzuki Bergman 345. Okay. So, ito yung ilalagay natin bagong gulong. So, size 110 by 90 by 10 na gulong. Alright, so yun. Tara, punta na tayo kay Thor. Ayun pa. Alright guys, so yan. Yan yung ating original na gulong ni Thor. Ayan. So, ngayon, tatanggalin na natin siya. Para mas kita natin. Dito tayo. Yan na po. Okay na. Pag yung mas malapad kaya kakasya pa siya ganyan. Tatanggalan muna lang ito. Yun. So ganun pala. Tinanggalan ng hangin para mabawasan yung pressure ng gulong and matanggal siya dun sa ating Swing arm. Okay. Okay, so tatanggalin na siya sa rim. Tama ko yun, tatanggalin na sa rim. So, unti-unti na nating natatanggal yung gulong dun sa rim. Alright. Galing. Salamat po, madam. Siyempre, kahit may machine, kailangan pa rin natin ng konting brute force para matanggal yung gulong. Okay? Yan, naiangat na siya. Unti-unti na siya natatanggal. Alright. Other side naman. And just like that, natanggal na yung gulong. Alright. So, ayan. Ayan, ganito lang kaliit yung ating rim. Okay. It's a very, very cute rim. Okay, so ayun na. I-open na. Tatanggalin na natin sa pagkakabalot ang ating bagong gulong. Yun. Side by side comparison. Okay.
So, pagtabihin natin, side by side comparison, ito yung luma, ito yung bago. So, itong bago ay mas malapad kumpara dun sa stock na gulong natin. Okay. So, yun guys. Kuya. Oh. So, kuya, ano po yung nilalagay mo? Langis para po mas madaling ilagay. Okay, so yun, ilalagay natin ng langis yung paligid para mas madaling ilusot doon sa ating rib. Okay. Yun, sige, yun na. Pagpwesto na natin siya. Bilangan natin kung gaano katagal bago maikabit. 2, 3, 4, 5, Mas madaling magkabit kaysa 16. magtanggal, ano? O, diba? 16 seconds na ilagay na yung bagong gulong. Bilis. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe. So, ngayon, hahanginan na natin. Ang inanin ko yan. Kaya po ba tinanggal din yung hangin kasi para madaling mailagay dyan, no? So, ayan na siya. Kasi malapat yung gulong ang pinalik. Meron ba kung makasya naman? Kasya po din. So, ayan Boss, guys. magtatanggal tayo ng pagtapalo, no? So, yun guys. So, magtatanggal daw tayo ng tapalodo para Okay lang. may ayos yun kasi sabit yung tapalodo natin dun sa bagong gulong. Naipwesto na ni kuya tong gulong natin. Kaso nga lang, palibasa mas malaki siya dun sa original na gulong. Kailangan daw tanggalin yung tapalodo para maipwesto ng maayos yung gulong. So ayan na nga, sisimulan lang tanggalin ni kuya yung tapalodo. Ayun, so naiangat na siya. Ngayon naman ay ipapasok na natin yung ating gulong. Okay, so ayun siya. Medyo yun, oh. Swak! Pasok na siya. Konting tulak. Ngayon, pihit at lagay na ng pampasikip. Ito, pa-close. Ano ba yan? Bolt. Kasi higpitan na. And we're good to go. Ay, hindi pa pala. Lalagay mo na ulit yung tapalodo. And then we're good to go. So, kailangan hawakan yung preno para hindi umaandar at masiguradong mahigpit yung ating pagkakasara. Bali wala po. May tiles nila ba siya? Wala pa, no? Lalagyan. Kahit hindi ba, okay lang. Bakit ba naman eh? So hindi naman ako mahala. Sige. Okay, so yun na. Babalik na natin yung pagkakatornilyo sa tapalodo. Ang laban ng surface economy, pero ang dumadalo ngayon malalaman natin
Okay. Okay, boss? Okay. Ayan na, oh. Ayan, oh. Okay na siya. Yun, oh. JD Max. Bibidyo ka na. Alright. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to. And sana naging informative din to. And if you like this video, don't forget to like, comment, and subscribe. And hit the bell icon to receive notifications every time I upload a new video. Social media handles ko, nandun din yan somewhere sa screen. And subscribe to it, alright? So I will see you next time. Bye! Alright, so yan guys, ito, sinubukan na natin ngayon yung ating bagong gulong and so far, suwabing-suwabe pa rin yung under natin and actually yung grip niya, mas makapit unlike dun sa stock na gulong na medyo nag-skip kapag pumipreno tayo. So, pakahon tayo ngayon, ito may medyo palusong dito. So, masusubukan natin yung gripping power, ayan. Oh, okay. So, yun. Maano siya, makapit na makapit. And, unlike dun nga sa ating stock na gulong na medyo dumudulas ng konti. Pag full brake, okay, so medyo dumudulas ng konti pag full brake yung ating stock na gulong. Ito ay hindi. So, mas mabilis yung pagpreno mo. Kasi nga, madikit siya eh, makapit siya eh.